daytoy gasay nagbunga tiliw na tuken rigat awan man pa'y mauray ko ang laasing kanya buti lang ang kalamang ngay nakmabuybuya nanipod pa'y idisi kantay pimanaw nilbilang putibig sa tiinandaw sa nga pulok at naluti mabilang itimayo sumang at kabiyag pusak tay nilipat mo alabig bigyan man no siyak metladay di ay di inay ayat na duwa karkari agsangsangit ay tuy pusok mo malaglagit ko dagidi ay di ayat-ayat nga inka pinerdi nipod pa'y idisi kantay pimanaw nilbilang putibit sa tiinaldaw sa nga pulok at naluti mabilang itimayo simang at kabiyag ko dagkal tabuksit mo alabig bigyan man no siyak metladay di ay di kakin kinawel sirok sa lamagi mabangbang aram daytoy pusok mo malaglagit ko dagidi kay di nararamit asirok sa lamagi alabig bigyan man no siyak metladay di ay di ka inarakot ko sirok sa lamagi mabangbang aram daytoy pusok mo malaglagit ko dagidi kay di inararamit asirok sa lamagi mabangbang aran daytoy pusok mo malaglagit ko dagidi kay di inararamit asirok sa lamagi mahal sa dintiayan mo nailiw ko para tarakot mo sapay kumamalagip mo iyag turong lugar ngayan ko iyag ko anyan nga iliw ko kaput kaong baya panawin ti kaawan mo sapay anaragsak puti pangayan ka udongkeng ti tiyempo hello mahal kumusta ka na bayan laiding adita nagkitan sapay ayat ko tagsublikat apno pabarowen ka iyayat anak kelkay hello mahal sa dintiayan mo nailiw ko para tarakot mo sapay kumamalagip mo iyag turong lugar ngayan ko nagko aniyan nga iliw ko kaput kaong daya panawin ti
Sapay kuma anaragsak iti wangayen ta Teng ti tiyempo. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laidin adita nagkita. Sapay kumaayat kutag sublay ka Apno pabarowen ta Iyayat anak keltay. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laidin adita nagkita. Sapay kumaayat kutag sublay ka Apno pabarowen ta Iyayat anak keltay. Hello mahal, kumusta ka? Sapay kuma asumangpet ka. Sapay kuma asumangpet ka. Ayat ngayon sagot ko Naputno din tuwa mangikulbo Iknaem itik parukong ko Tapno mariknam itik kinapudno Uy pusok ko kamkin bukok kudam Imo kuman kapal naglabas hanggang kumalipatan et paliwan ka at sa ngalan ni ayat siksikan laeng ito'y pusok yan ka undak di karim nga ni ayat kuntun amarak-rak di karikmet yan ka to'y ayat nga awan katinggana hinggat mauyos kay to'y biyak. Ayat ngayon sagot ko Napudno din tuwa mangikulbo Iknaem itik parukong ko Tapno mariknam itik kinapudno Di pusok ko kamking bukok kudam Et di mo kuman kapal daan Naglabas ka kumalipatan Ket paliwan ka at sa ngalan ni ayat Siksikalaeng ito'y pusok ka anga Ikarimani ayat kuntun amarak-rak Ikarikmet ka to'y ayat kung aawan katinggana Hinggat mauyos kay tibiyag Siksikalaeng ito'y pusok yan ka unggak Ikarimani ayat kuntun amarak-rak Ikarikmet ka to'y ayat kung aawan katinggana Hinggat mauyos kay tibiyag Hinggat mauyos kay tibiyag
maawat ipapanaw mo, jak maaklon imayadayo, apay ngamin anapanunot mo, iyagturong lugar nga adayo. Jak maibtur inaundaya tiyempo, iti kaawan mo yagkuti matang ko. Ano kung malang mabaling nagsadagat na barukong mo, tapnurik na para't pamatid mo. Ikat kumaayat kumang dua-dua, iti kinapod no panagayat tuken ka, ayat ko sumangkat ka kuma, mailiwak mo na iken ka.